Nakaganon na, naka-straight na lang. Hindi pa siya makaganon. Kapag bumuka, pero kapag twisted, masakit lang. Tapos nag-inflame. Ito na lang yung... Kapit yung signal mo? Wala signal pa rin dito. Dami lang signal. Meron akong signal. Wala din. Bilis na wala. Medyo bumubukol siya kanina, nabubuka siya, pero flat na ako. Hindi naman sakit. Hello po sa aming viewers. Magandang tanghali. Nandito po kami ngayon sa Manila. Bumalik na, nagganon na siya. Yun pa lang yung ginalaw. Hello po. Ang dami yung binata eh. Relax na ako na mag-buo. Yes po, hello po kay Ma'am Nilda Garbosa Fabik from Cavite po, ma'am. Cavite ka yung kaparas ng October. Nag-u-auto kasi sila doon. Side po kayo. Harap po din sa akin. Ang gamit ano? Nag-undo. Side po side. Dito side. Ganun po. Yung kamay po. Tapos lang dito. Patong namin. Kung maraming tao, kaya mo yung nakapagod pa lang. Hindi. Ayun nga, sabi niyo kuya, kapag passion talaga, hindi mo Hindi rin ka kaya mapagod. Nung sabi niya, hindi ako napagod eh. Gulat na rin naman. Tupo ka.
hello po sa sumusubaybay po ng aming live. Nandito po kami ngayon sa Manila. Ang puto. Yung lower back na lang, hindi nakakatulog. Ulit na. Di ba nina ganyan? Yan talaga yung tao. Dapat ang mga tayo bubuan ng masyadong mabigat. Hindi pa. Namatay yung alko natin. Parang lumagatok dito. Sige tayo muna. Lumagatok sa... Manila. Sige po tayo. Yeah! Limit na siya. Sabihin mo ba? Yun yung ano, yung gustong-gusto nila, yung hihila sa maghihila kasi lahat. Kasi yung ano natin, yung spine natin habang tumatagal. Ano pa ba ito? Retwist yun na. Meron silang session sa kampanya, di ba? Kailangan namin ng second session doon tayo dadali. Bulacan ba yun? May Bulacan eh, Ang Pampanga. Pampanga po yata wala na eh. Ay, bakit? Ang naman hindi sila nagkakasundo. Ang kunti lang nga hindi pa sila Ang nagkakasundo. dami na yan. Nasa 20 na. Hindi po sila gano'n. Nung kahapon po, galing po ako doon. Nagpa-schedule yung sila pa. Ito. Isa-isa ko na sila kasi may nagpa-schedule lang Clark. O, pinuntan ko na yung Angeles, pinuntan ko yung Bago. Nakita ko kaya ang dami na, 20 plus. Hindi magaling yung organizer doon. Dapat kasi bigyan ng date, bigyan ng venue. Hindi nila... May nag-organize naman, pero ang problema, walang nagre-reply. Tapos nagsisim lang yung iba. Kaya yun yung problema, nakikita ko rin eh. Mayroon nag-organize. Pero Bulacan okay na, no? Yung Bulacan, 27 sila. Kasi kung may kailangan ng second session, doon tayo dadayo. Sa ano daw yata dito sa malapit sa... Malolos. Ay, hindi po Malolos. Ano, di ba? Hindi pa. Nakalimutan ko sa akin yun. Sinabi niya. Malapit sa ano daw ng Expressway. Expressway daw. Oo, malapit pa lang sa Ay, exit daw ng Florida. Florida Blanca. Malapit daw sa exit. Barangay Hall ka. Kailangan ka kasi sa barangay hall, nakakahiyanin kaya sa barangay. Kaya siguro pag uwi ko, bili ako ng ano. Naka-open pa. Bili ako ng full bed. Eh, naku, mahirap sa folding bed. Hindi ko full bed. Yung pang ano talaga. Ah. Yung pang masahe, yung butasan. Oo, tama. Parang kahit saan ka pumwesto. Parang ano eh, parang bag yun sa ipon. Oo. Ako naman, unan mo nga ako para ipapadala ko sa anak ko, ha? Opo. Ay, nakalive. Nakalive po tayo. Dapa po kayo. Nakalive. Narinig yung sinabi niya. Narinig nung Nakalive na. yung Pampanga na organizer.
From T12. 10. 9. 8. 6. Ang dami. Twisted siya. Ito, Akala mo nagagaling dyan yung mapapagod ko. Oo, galing mo dito. Kasi ibaba natin yung, yung mga ugat na pag-twisted siya. Ang pagka-twist niya, hindi lang isang isang direksyon, magkakaiba. Kasi sabi, operahan tayo kapag para wala yung pamamagnet, eh baka dito naman galing sa likod. Dito po talaga galing niya. Katulad po nung kahapon, ganito rin yung problema niya. Yung sinasabi ko na nag-pray siya, sabi niya, Lord, sabi niya, ganyan daw. So, paano kayo mag-Lord ko, sabi niya. Tapos meron daw siya narinig na parang tinig, naipitan daw siya ng ugat, na banat. Eh ngayon nung pumunta ako sa kanya, pinaliwanag ko, na ano yan, naipitan ng ugat. Ah, tama ka, sabi niya, yun yung sinabi sa akin, sabi niya. Kasi hindi para operahan to, no? Sabi mo sa ito, Ito po, binabanat nito. Sa kaya affected itong T1 mo. Nag-GTAyan mo, boy. Yung location mo. Exact location. Okwa. Okwa Royal Mansion. Mandaluyong. Mandaluyong po, ma'am. Malayo po kayo, ma'am Hilda. Saan ba? Bacoor, Cavite po. Magpapahilot daw po sana. Kasi masakit daw ang balita ko. Punta na lang sila rito sa bandang Mandaluyong. Oo. Isang oras lang yung wala ka sa oras ang biyahe. Hanggang bukas po kami dito, ma'am. Mas malayo naman yung Tarlac kasi doon. Oo. Dapat yung mga taga-Cavite pumunta na rito sa Mandaluyong. Mamili sila. Bumabalik. Huwag ko kayo magpalias. Relax lang. Yan, bumalik na. Okay sila. Wala na kayo pamamagnet ko. Ayun yung tuhod ko na yung masakit. Okay na. Yan, sir. Akala. Yan. Ito. Ah, Ito ba? Ito ba? Yung lips niya. Gano'n. Hindi ka na yung first. Kunat na isot mo yung uniform mo. Yung uniform mo. Ano? Hindi, hindi lang. Ganyan. Baliktad. Dito pa ka. Yan. Hindi ko alam. Ganun lang. Relax lang. Ayun. Relax. Kasi ako na tayo nung nag-disgrasya rin ako nung matapin. aray. Ito, balikan natin. Aray. Ito yung exam ko sa ano eh.
sa teacher ko, sabi niya kapag nahawakan mo yan, na isang beses, tumunog siya, sabi niya, pasado ka na sa kapag tumunog sila lahat. Side po kayo. Straight. Straight. Kabila. Hindi kaya ako pabalian lang. Sige. Yeah. Ang lakas. Ang dami pala po. Kaya pala ang mga katawan natin eh. Ang sakit. Ito yung medipressure. Baka huwag mo. Kung binunin mo. Ganun talaga. Ay. Talaga, parang ano. Taste ganda lang. Okay, one, three. Ah! Ah. Ang dahanda po yan. Sakit yan. Hindi mawawala yan. Hindi na Kaya na sabi ko sa kanya, isa na yung sakit. Sige, tingnan. Ay. Saan sumasakit dito? Ito. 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 Okay. Ang dahanda. Ito muna. Straight. Parang wala na tuloy yan. Setting session tayo sa mga yung malaking problema ka talaga, yung tuhod ko, saka itong Walang pamamanhin. walang cartilage. Ha? Walang tumubo na cartilage. Paano ba ito? Calcium. Kailangan ng more calcium. Kailangan magkakasyon ako. Kaya pala masakit sa Pero, nung ano yan, nag-jump na ako yun. bumabangga yung dalawang buto. Buto. Hindi ganun. Oo, kaya masakit. Tutubo ka ba yun? Ha? Tutubo ang mga kapatid. Tutubuan siya basta supplyan ng calcium. Nagaan din mo nga ako eh. Maliit na naman yung content ng Dapat calcium. talagang gawin ka. Ikaw mo na lang ako sa'yo. Kuya, dahan lang. Huwag mong pati kasi. Relax lang. Ay! Ano ba lang? Ang sakit! Isusunod Ang na tama na! Ang sakit ko na! Sige, relax mo lang. Alam mo na dito. Oil. Ganyan talaga yan. Yun talaga may tama na eh. Sakit! Grabe! Ay! Taas mo po naman. Hindi ka taas ka lang. Pag si Chris yung mag-ano nito, talagang sisigaw ng malakas. Ang daddy bag ko. Ano ka tan? Excuse me. Yung sinasabi ko mag-ano. Iba yung ano. Ba yung taboy ba naipit? Hindi nagsubo na cartilage. Ito lang ito At lang. kaya nagkaganon eh, kahit pa
sa injury ka noon, hindi. Oo, pwede mo. Naghiwala yung cartilage ba? Napunit ba? Napunit. Tapos, kung napunit, hindi na tumubo. Kasama. Actually, tumutubo ito eh. Parang gagawin ko yun. Calcium talaga. Calcium. Tapos, yung squat. Squat ko. Ganun yun. Kaya masakit na, no? Ba't yung squat pa nakakatubo ba yun? Nakakatulong po. Para maluwagan yung... Kasi masikip eh. Kapag masikip, hindi siya masyado tumutubo. Kaya kailangan maluwagan siya. Saka magkakasang na ako. Yung ano po, yung buto ng manok. Yung nasa Luto yung buto ng manok po na... Yung nasa pitso niya, yung malambot. Ayaw ka lang mo. Yan. Tapos yung mga yung mga buto ng isda. Saka Mayaman dinis, sa calcium. sardinas. Diba dinis, sardinas? Masama yung buto. Okay? Basta yan lang siya, lutuin siya dun sa pressure cooker. Lalambot yun. Pero pinakatabi gamot mo. Gamot na yun. Vitamins na calcium. Parang naglaman nga dito, di ba? Di ba? Parang may bukol dun. Start niyo po yung isa. Ano parang sa Balik ko. Okay. Okay. Okay na. Okay, ito po yung... Hindi na. Okay. Taas. Balik. Taas. marami sakit din. wala na. Naramdaman mo na, tumunog kanina, hinan mo. Hindi. Parang ano eh, parang pinitik eh. Kailangan mo ng calcium. Ano? Hindi na Ay, grabe. Ang sakit kanina ng inano mo. Ganun talaga siya. Ito maraming nagtatanong kung ano pagkatapos ba nito is pwedeng maligo. Pwede po. Yung masahe hindi pwede. Pero sabi, pag nidosa na, hindi grabe. Yung gumagawa. Pabilisan na yung gumagawa. Kasi sa miniature namin, dun yung ginagamit nilang pong patay. Lalo mo yung mga simple. Parang hindi mo sa likod mo masama. Napakaganda po sa libo. Pero lalong-lalo kapag tumitigas yung ganito mo. Yung mga high blood, pwede sila din. Pick up pa mo. Tapos po mo lang. Good. Ay, hindi ko ba pinagdalo? Sige po, okay na.
constant tuhod. Ay, sakit. Pero nawala na yung sakit ng tuhod ko. Oh. Wala na. Oo, nawala. Oh. Yan yung kanina yung isa, ano, sakit. Ha? Isang sakit na lang. No? Dati hindi ko yan maikaganyan. Hindi mo ngayon, oh. Oo, kanina makirot-kirot pa po eh. Ngayon wala na. Hindi nyo mag-vision oil. Sumunog yung Saka ano pa siya, mabango. Sana huwag na tumulog dyan sa likod mo tsaka sa tuhod. Ang paggamit naman ito, ano, i-shake muna. And then, pahid ng puro pababa. Puro pa ba? 3 times a day siyang pinapahid. Ano siya kasi, mayroon siyang 5 major functions sa loob ng katawan natin. Unang-una, yung katawan kasi natin mayroong 500 na processing. So, 300 doon si magnesium ang nag-play. Kaya yung sinasabi ninyo kanina na kailangan nyo ng calcium, di ba uminom kayo ng alin? Bakit parang wala? Ang kulang magnesium. Kasi si magnesium ang nagtatrabaho para ma-absorb nyo yung calcium. May mga matanda na umiinom ng calcium, kumakain ng calcium, pero marupok pa rin yung kanilang mga buto. So ang problema doon, number 1, si magnesium. Sino mo na wala yung sakit to? Alam na yan, halos talagang hirap na hirap akong maglakad. Hindi din na makatulog, laging may patong na unan. Dapat makapatong yun sa unan. Ano siya, naluwagan na siya. Tapos nung twinis kuha niya, di ba naramdaman niyo parang mayroong umadjust na sabi niya. Parang piniti. Ano yun, hindi siya naka-form. Nag-deform kaya sa pag-jumping rope, no? Pwede yun. Kasi ang problema sa mga spine natin, minsan, yung maling paggalaw, pagbuhat, Oo. paglakad, Eh, ito nga, laging namamanhid yan. Kaya Yun, pala yun, yung sir. sa likod pala nang gagaling. Buti pala hindi ko pina-opera to kasi sabi operahan daw to. Dito pala nang gagaling. Kasi parang binabanat yan. dito sumasakit eh. Hanggang dyan, no? Baba natin yan. Lalo na pag nagbubuhat ako ng supot, mabigat. Lahat kasi ng nerves natin, yung pinaka main main line niya doon sa spine natin. Oo. Kaya kapag nagkaroon ng medyo konting twist lang yung spine natin, ihilain niya yung mga mga ugat na nakakonekta dyan sa kamay, sa paa. May connection din yun doon sa likod mo yung sa tuhod. Oo. Connection din. Oo. Kaya sumasakit na gano'n. Kaya ang dahil pumutok eh. Ang ibig sabihin Pag gawin na yung tandang sora, tapos yung isang, yung kausap mo, 1 p.m. Anong pangalan ko nun? Yung kausap mo ay, May lalaki kong kumuntak sa inyo. Rodel ba yun? Cancel ko. Ay na. Rodel. Bigyan ko nag-PFPI ako ko na. PM da, location. Carmelites. Oo. Yan yung daw, may kasamang mga paralyzed. Paralyzed daw. Dami mong viewers. Ha? Marami. Tingnan ko lang yung viewers. Nakaano na yun kasi sa page ko nakalaik na sila eh. Basta nag-live ko Diyos ko, na-dilig ba yung sigaw ko doon? Dinig talaga. Pero ano mo yung baka mo wala na. Siguro nakuha na yan. Nakuha na lang yun. Talaga namang napakasakit, parang binali. Pero wala na. Yung yung sinasabi ko na si Christian, grabe yung hindi may tuwid na gano'n. Tutuwid niya. Talagang sisigaw yung... Pero Nakita ko nga yung mga... pagkatapos noon, okay na. Nakita Yung ko nga nakalabas yung buto. Oo.
Totoo kaya, totoo ba yun, sir? Yung ano po? Nakalabas yung buto nila. Yung lupay-pay yung ganito. Oo. Oo, yung binalik niya. Eh, totoo ba yun? Ang ganun lang yun. Hinila niya lang gano'n, tapos nandiyan na. Ganun lang naman talaga gagawin doon, hihilain mo lang. Kaya yung sinasabi nyo kanina, ma'am, na ano, na tinatalian yung mga nababalian, tapos hahatakin. Oo, ganun lang din. Sa doktor, ganun din. Itatalian din nila ito, tapos hahatakin yung mga. Yan kasi ano, manipulation. Talagang i-adjust niya yung formation ng buto. Itong mga to, parang infant po sila. Pinakairo ko yung mga. Kaya yun yung isang sekreto na hindi nagkakasakit. Oo. Kasi hindi ko Batangas yung anak ko. Pwede silang mag-ano sa Batangas, Mag-organize. mag-organize. Kaya, papasa mo sa akin yung video na ibigay. Papasa mo sa kanila. Naka-live ka na. Dahil marami din sumasakit doon sa tao na diabetic. Papasa ko po mamaya. Ito po na yung location mo. Ha? Tatanong sila. Yung? Ano? Location mo tayo. Location? Hanapin lang yung doktor. Location? Nasa ano po kami, sa Wakwak Well, mansion. Royal Mansion. Yan, nandito po kami. So kapag malapit kayo dito, pwedeng mag-walk-in. Bukas naman po, nasa ano po kami, sa California Garden Square. Mandaluyong din po yon. Magkalapit lang. Mas lalo yung hinila yun. Ito, sabi na, takalan mo, masakit. Hindi mo wala na. Pag ganyan mo nga lang ang konti, kumakalit mo na. Pero iinom pa rin ako ng calcium. Sabi ko na yung calcium. Saka iswag. Oh. Sige, o-off ko na muna. Mamaya ulit. Hinintay pa natin yung iba.